Naghahanap ka ba ng entry-level phone na talagang abot kaya pero yung specs ay may pagka mid-range? So may bago na namang labas ang Infinix ngayong buwan na phone na ating pag-uusapan. Kaya parang nararamdaman ko parang may tumatapat na ngayon sa Xiaomi na mga budget phone pero mid-range specs. Kaya tara, pag-usapan na natin. So ngayong araw mga kaboom, ang pag-uusapan natin is yung Infinix Hot 10s. So unahin muna natin yung price niya, tapos yung basic specs, tapos punta na agad tayo sa gaming test, tapos camera test. So meron siyang dalawang variant, merong 464 na nagkakahalaga ng 5990 at 6128 na nagkakahalaga ng 6990. Kaya naman kung may budget ka, I suggest ang kunin mo na is yung 6128 na variant. Kasi 1,000 lang naman yung lamang, at the same time, mas mahalaga yung meron kang malaking RAM at mas malaking storage. At nga pala mga kaboom, makakakuha kayo ng 500 pesos discount ngayong super brand deal sa Infinix pag kinlik nyo yung link na nasa description. So punta naman tayo sa basic specs ng Infinix Hot 10s. So yung OS niya is Android 11, yung processor naman niya is MediaTek Helio G85, yung RAM naman is may dalawang variant, may 4GB na variant at may 6GB na variant. Yung storage may dalawang variant din, may 64GB, may 128GB. Then yung battery meron siyang 6,000 mAh. Para naman sa display niya is meron siyang 6.82 inch IPS LCD na naka 90Hz. Yung resolution natin is 720p by 1640, tapos yung build natin is glass yung front tapos plastic yung back. Sa harap is naka water drop nut siya. Sa likod nandito yung camera module niya at yung fingerprint scanner. Although yung camera niya almost kamukha lang din ng Infinix Hot 10 Play. Yun nga lang, medyo mas maliit siya ng konti. Sa right side nandun naman yung kanyang power button at yung kanyang volume rockers. Sa taas naman wala kayong makikita dito. Sa left side nandito yung kanyang SIM card and micro SD card slot. At sa baba naman dito nyo makikita yung kanyang headphone jack, microphone, micro USB port at yung kanyang speaker. Yun nga lang mga kaboom, yung part na nasasayangan lang ako is currently naka 10 watts na charger lang siya at naka micro USB na charging cable pa din siya. Pero ang maganda naman is bawing-bawi ka sa kanyang battery, and at the same time bawing-bawi ka din sa kanyang napakalaking display na 6.82 inch. Kaya talagang may enjoy nyo dito manood ng YouTube, Netflix, manood ng mga live stream at kung ano-ano pa. Meron din pala siyang tinatawag na DTS Audio Processing Technology, kaya yung sounds niya is mas maganda at mas malakas. Try nyo pakinggan. Yun nga lang mga kaboom, base sa nadinig nyo, hindi ganun kabuo yung sound niya, lalo na yung bass, pero at least malakas at okay naman yung quality niya pag narinig nyo personally. So currently meron siyang 205,379 na Antutu score. Yan na yata yung isa sa pinakamataas na nakita ko na Antutu benchmark score na below 7,000 lang yung price ng phone. By the way mga kaboom, meron nga rin pala itong Infinix Hot 10s na parang game zone or gaming space niya. So start natin sa Mobile Legends. So ang kaya niya is high quality, meron siyang outline, meron siyang HD mode, meron din siyang HFR mode, naka-turn on yung shadow at yung ibang settings. So sa Mobile Legends naman, throughout the game from simula hanggang dulo, wala naman akong na-experience na kahit anong lag, wala akong na-experience na kahit anong frame drop, pagbagal. Okay na okay yung gameplay ko buong game. Kahit na madaming nangyayari sa game, kahit madaming clash, kahit madaming skills na nag-a-appear, talaga buong game wala akong na-experience na kahit anong pagbagal or kahit anong frame drop. Siguro masasabi ko na yung Mobile Legends, isa na rin yan sa game na talagang optimized na for mobile gaming. Sa Call of Duty naman, ang kaya lang niya na graphic quality is medium at kaya niya na frame rate is high. Yun nga lang, hindi niya na pwedeng i-turn on yung ragdoll, anti-aliasing at yung water reflection. Pero nagulat ako pagdating sa gameplay niya, sobrang smooth naman niya at nagtataka ako bakit hindi kaya kayang lagyan yung chipset niya ng high quality or high graphics tapos mas mataas na frame rate. Kasi nararamdaman ko na kayang-kaya naman itong Infinix Hot 10s or kayang-kaya naman ng processor na MediaTek Helio G85 yung mas mataas na graphics.
Pero antayin natin siguro in the future, baka magkaroon ng update and magkaroon na mas mataas na graphic quality at mas mataas na frame rate itong Infinix Hot 10s. Kasi nararamdaman ko, kayang-kaya naman niya talaga yung mas mataas na graphic quality at mas mataas na frame rate. At sa mga Wild Rift players dyan, sigurado ako mas may enjoy nyo to kasi meron siyang 60 frame rate at meron siyang graphic quality na ultra. So ibig sabihin, kayang-kaya nyo isagad yung phone na to. So take note mga kaboom, yung League of Legends Wild Rift is dating PC game. So ibig sabihin sobrang bigat ng game na to mga kaboom. Pero makikita nyo, napapatakbo nitong Infinix Hot 10s ng smoothly yung game na to. So nakakatuwa lang talaga kasi hindi ko na-imagine dati na posible pala magkaroon ng mga phones na below 10,000, below 8,000, below 7,000 na kaya magpatakbo ng mga mabibigat na games. Kasi naalala ko dati, temple run lang nahihirapan yung mga cellphone natin. Ngayon nakakapaglaro na tayo ng League of Legends Wild Rift sa mga phones natin. So kitang-kita nyo naman kahit madaming nangyayari, kahit may mga clash, kahit umuulan ng mga skills, smooth na smooth pa rin yung paglaro natin dito sa Infinix Hot 10s. Kaya kung naghahanap ka ng magandang phone na may malaking screen para makapaglaro ka ng MOBA games like Mobile Legends at Wild Rift, pasadong-pasado para sa akin itong Infinix Hot 10s. Sa PUBG naman meron siyang HD graphics at meron siyang high frame rate which is equivalent to around 40 to 45 FPS. Pero pwede nyo pang mas taasan yan via GFX tools. So para naman sa gameplay niya, so medyo nakukulangan lang talaga ako sa FPS niya lalo na nasanay ako sa phone na kaya yung 90 FPS sa PUBG. Pero sabi ko nga kung gusto nyo naman taasan yung FPS niya, pwede nyo namang mas taasan via GFX tools. Pero gusto ko kasi ipakita sa inyo yung default settings ng PUBG dito sa Infinix Hot 10s. So alam naman natin pag Battle Royale yung game mo, sobrang laki ng map, sobrang daming rendering na kailangan dyan, sobrang daming nangyayari. So isang mabigat na game talaga yung mga games katulad nitong PUBG. So masasabi ko na mas nag-enjoy ako sa Mobile Legends at sa Wild Rift pagdating sa frame rate. Kasi talaga dun kayang sagad-sagad 60 FPS pero dito ang kaya lang is nasa around 40 to 45 FPS nang walang GFX tools. And para naman sa last game natin, yung pinakamabigat na game na pwede mong i-download sa Google Play Store, yung Genshin Impact. So hindi na ako masyado nag-expect dito kaya nilagay ko na lang agad siya sa medium imbis na sa high. Pero yung frame rate niya nilagay ko sa 60. Pero seryoso, nagulat ako mga kaboom kasi napatakbo niya ng smoothly itong Genshin Impact. So hindi man siya siguro umaabot ng consistent na 60 FPS pero ang mahalaga napapatakbo niya to ng sobrang playable yung game na to. So meron man siyang FPS drop pero hindi siya ganun kalala na tipong hindi mo na kayang makapaglaro. So bihira ka kasi makakakita ng phone na below 7,000 yung presyo pero playable yung Genshin Impact. Kaya kung medyo tight yung budget ninyo pero gusto ninyong malaro itong Genshin Impact at medium graphics, pwede nyo itry itong Infinix Hot 10s. Ngayon, pag-usapan naman natin itong camera nitong Infinix Hot 10s. So meron tayo ditong 48 megapixel na merong 1.8 aperture at merong 2 megapixel na depth sensor at meron din tayo ditong 8 megapixel na selfie camera. So ito yung mga sample shots natin dito sa Infinix Hot 10s gamit yung rear camera niya. So makikita nyo okay naman yung quality niya, medyo kulang lang ng konti pero overall okay naman. Then ito naman yung itsura ng selfie camera niya. So ito yung pinakaunang picture natin, nakita nyo ako mga kaboom. Then ito naman yung pinakasagad na video quality niya at 1080p 30fps. Ngayon kung gagamitin nyo siya pang vlog na habang naglalakad kayo, so sad to say wala siyang stabilizer, so medyo malikot lang talaga yung camera niya. So yun lang muna mga kaboom, sana nagustuhan nyo yung video natin na to. Don't forget to like, comment, and subscribe. Share nyo na rin to sa mga kaibigan nyo na naghahanap ng budget friendly na phone na merong pagka mid-range specs para makita din nila itong Infinix Hot 10s. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.